Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. So anyway, my love, ito na po ang ating biyahe Sender of the Night. This one was sent to us over sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. So, ito na po ang biyahe ng buhay ni Tiana. Umpisahan ko sa kwento, DJ Lala, na I am a career woman. Focus sa work. I trained younger people. Pero isa lang talaga ang tumapat sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Jan. I feel different about him. Sobrang bait, lakas ng dating. Sabi nga ng boss ko, lahat tayo may katapat. So siguro, siya yon. Siya na yung katapat ko. Pero complicated kasi may jowa si Jan and he came from a broken family. I'm a family woman. Pero ever since, hindi ko na feel ang ganito sa asawa ko dahil pinagkasundo lang kami ng pamilya namin at wala rin kaming sex dahil may problema. May problema siya sa pagkalalaki niya since birth. So may anak kami due to in vitro or in vitro? In vitro ata. So alam mo na. Pero ayoko lokohin ng asawa ko kahit we separated due to differences. Hindi ko rin maamin sa kanya na na-fall ako. Malambing si Jan. Pinaparamdam niya how important I am sa kanya. Marami na ring marites sa paligid na iba kaming dalawa, ano dapat ang gawin ko? Ako na ba ang magsabi sa kanya or ako na lang ang umiwas at kalimutan na lang siya? Sorry po, hindi ko po alam ibig sabihin ng ibang tinatanong dito. Yon. Anyway, more power to your show and thank you for reading my biyahe. Well, ganito Tiana, if you're listening to me right now, kasi hodang kayo ay nasa arranged marriage, pinagkasundo kayo, kumbaga hindi yan out of love, it's out of arrangement ng both parties, meron kayong anak, as long as yung sinasabi mong paghihiwalay ninyo due to differences ay known to the both of you, ibig sabihin even siya alam na magkahiwalay kayo and maayos yung arrangement ninyo pagdating sa anak ninyo, legal yung separation ninyo, walang hapol yung both parties, yung families, kasi sila yung may idea na pagsamahin kayo na ipakasal kayo sa isa't isa, sila ang may idea nun. So kung wala kayong magiging conflict sa kanila, walang magiging habol, walang legalities and all, pwede ka namang magmahal, pwede ka namang makipagrelasyon. Now, things are gonna be complicated. One, superior ka niya ang prospect mo. O diba? So parang yung kindness niya, yung pagiging malambing niya or pagiging extra niya sa'yo, I'm not saying it's not genuine. And I am not saying na or implying na may vested interest siya kung bakit siya ganyan ka, alam mo yon, ganyan ka giliw sa'yo. Pero that is a possibility. O diba? Kasi medyo may some kind na pagkasipsip tayo pag boss ang pinag-uusapan diba? May pagkaano tayo, bibo tayo kumbaga. So baka yung pagka mabibo niya kasi sa'yo na may misinterpret mo as gestures of romance. When in truth or in reality he is just trying na kumbaga pabanguhin yung pangalan niya sa'yo. So kung yan ay something more, kung ang sasabihin mo sa akin di talaga DJ Lala, yung pakikitungo niya sa akin ay different talaga and I can feel it. Kung yan ay mapapatunayan mo na meron siyang feelings para sa'yo, then try to have a conversation as an adult. It doesn't even matter if you are older than him. If you are both consenting adults, you can talk like adults. Sabihin mo sa kanya na I don't want to misinterpret anything. Pero ano ba tong pinapakita mo sa akin? May meaning ba to? Meron ba tayong hindi kailangan aminin sa isa't isa? You tell me. Sabihin mo sa akin. And then from there, saka nyo planuhin kung paano nyo gagawin to. Kung paano nyo susolusyonan to. Kasi ikaw na rin ang nagsabi, hindi kayo pwedeng pumasok agad sa relationship kasi it's complicated, it's a workplace, plus committed siya to someone else. Naintindihan mo ko, Tiana, itong situation nyo kasi ay something na pwede nyo namang pag-usapan dalawa kung paano nyo aatakihin. If the feeling is true, if the feeling is mutual, if the feeling is genuine, wala naman sigurong masama if you'll go after your own happiness.
As long as i-clear nyo muna both sides sa anumang complicated things na pwedeng mag-arise. Like you sa family mo at sa family ng husband mo, siya sa girlfriend niya, and then sa workplace, meron naman yung mga rules and regulations ng HR when it comes to relationships. O diba, yung professionalism, kailangan nyo lang i-maintain within the workplace. Pero one thing is for sure, if ayaw nyong pag-usapan kayo, pag-chismisan kayo, tampulang kayo ng pag-uusap ng mga kwento ng mga kaopisina ninyo, then have the talk. Be brave enough, be courageous enough to have the talk. Kailangan nyo yung pag-usapan as consenting adults. We are no longer kids na kailangan nating magsikuhan para umamin sa isang tao na may crush tayo sa kanila. We are not getting any younger. And life, like most of the people say, life is too short not to go after your own happiness. Pero you have to make it right. Huwag kayong magsimula ng anything na sisimulan nyo sa mali. Just make sure na wala kayong tatapakang tao, wala kayong sisiraing tao, wala kayong sisiraing pamilya, wala kayong ikukumplika na buhay. If you want to go after love, there is always a price to pay. A sacrifice that you must do in order to get it, in order to be happy. Now you ask yourself, is it worth every single effort na kailangan mong gawin? If the answer is yes, there you go. Simulan nyo na lang muna sa deep talks with each other nang wala munang physical intimacy. Please, iset aside nyo muna yan. Saka nyo na yan gawin kapag malinaw na sa isa't isa kung ano talaga yung nararamdaman nyo sa isa't isa. Klaro, Tiana? Klaro.